One eternity later. So ayan, narito po tayo ngayon sa may entrance ng Cabongaoan Beach. So ayan, nagpaparegister pa muna kami dito. So hello, what's up guys? So ito, kakarating lang namin dito sa may Cabongaoan Beach. So ayan, and then ayan, andun po yung mga sasakyan namin. And dun pa sa likod yung ating beach. And later on, we'll find out kung ano ba tong Cabongaoan Beach. And actually, this is my first time to visit dito sa beach na to, sa Pangasinan. So yun, pasok na tayo dito. Yehey. Ayan. Actually, ganda ng room nila, oh. Ganda ng room nila. May electric fan. May couch. Wow, may couch pa, oh. Ayun, may couch pa sa taas. And actually, yun yung mga room nila, oh. Double deck, yun. May mga beddings na rin sila doon. So, dito, yung kusina. Opo. Sige, pag ano, ayan, pag ano, mag-ano kayo ng barbecue. Yan, picture mo si Big Boss. Ayan po si Madam. Ayan, nagtago. Basta pag ano, balik po kayo dito kung may mga big event. Kayo balik po kayo dito sa Actually, ang inisip ko rito, kaya kung may time Ito yung kusina nila. Ayan. So it means may lutuan na sila. Kaya we don't have nating worry. Ayun. May gasol na rin. Ayun. Babo. Mga kasama ko. Ito po ang Cabongaoan Beach, Puerto Del Baher. Guys, tayo sa Cabongaoan Beach and ito, nakikita nyo sa aking likuran. Pasensya po, medyo mataas yung init kaya lalong sumisingkit yung mata ko dito. Tapos mga ako. Ayan, may rock formation dito. Ayan. Fresh air. Ayun, may mga naliligo na doon. Oh my God! Ito na doon natin makikita yung let go. Doon, hello. Wow naman! Wow! Wow! Ganda talaga dito, talagang pure na white sand beach siya. As in a white sand. So ayan, kain muna kami. Gutom na kami. Ito na yung late lunch namin. And mamaya na tayo mag-swimming. Kumakain na sila. Simpang po. Narigaga. Awan sinabutan na tapag mo anak kain. Ayan o, kumakain na Ano sila. kalitibayad na di ay nagbangkangan na panay. 1 hour later. So, ayan, papunta na kami ng beach and let's go explore the beach. Ano nga ba ang beach natin? Kabubutol. Ayan, mga kasama ko. Ha? Ayan, mga kasama ko. Topless ka na. Ay, picture ang Topless. So, ayan. Magandang dilag to, no? Ayan o. On. Tara na. Hi. Kayo man, ito kayo man. Kurang kita kayo man dito.
Woohoo! Dito na sa may top view. So ayun yung nilakad namin. Hanggang dito, papunta dito. And ayan. So dito ako ngayon sa may top. Ayun o. Taas tong bato na to. And then doon yung dead pool natin. Yun, sa tabanda. Ayun o, may mga nauna na kasama namin. And ayan. Going pa rin yung photoshoot nila. Sit nila o. Chana o. So ayan. Yun. Yun, yung Deadpool. Ayun, yung Deadpool. Yun. Ito yung pwede kumangay yung mabalin nga dati ako. Somewhere there. Yung cave. Ayun, yung Deadpool. Yun yung Deadpool, oh. Ang nauyong tinalo yung sa Nabigsak? Yun, yung Deadpool natin. Diba yung Mary Hill? ito yung Mary. Pwede pumunta doon, hindi na. Yeah. Yun yung Deadpool natin. Yun. Awati. Yun yung Deadpool. Light vest. Delikado din, may supli kay Jay. Jay, sumusok nga dito yung Oo. Sumusok na? Ada ti tunnel pa dito yung nagkap. Ano natin rumaran? Adabot na. Timingan sa buyo doon ka nga. Ano natin? Tapos pagluwarang may natay kan. Nakakamulto ang atong pao. Taas dito.